sa likod ngayong 2024. Ano nga ba? No, one. Ito, one. I'm not promising, pero more or less, baka 80% yung ating warehouse. Grabe ako, tinigil ako. Naririnig ko yan. Hindi matangin ako doon. Pero we need your prayers, no? Guaranteed naman siya. Of course, magtatagal lang yan. Siyempre, yung mga FDA. Pero I make it sure na talagang matutuloy. Yun lang naman, di ba? Yun lang naman, di ba? Tapos na usapan, di ba? Isa yan sa pinakakabangan. And matatapos lang ng event natin, di ba? Matatapos lang ng event natin. First year anniversary. What's next? We're planning for a cruise. Sana makasama namin kayo lahat. Grabe, no? Kasi bakit? Kasi ang cruise, it's not one day event. 1 week tayong magkakasama, banding, training, everything. Ito maganda, Coach Amy. Kung maraming sasama, iba kayong isang barko, lahat tagalikod. Wow, ang sarap yan. Ang problema mo lang dyan, puro buffet everyday. Ready mo yung chan mo. Ayan, o, sige. Ano ba yung next question? Ano po yung masasabi nyo sa mga affiliates member na nag-stop na mag-subscribe at nalaglag sa video? Naku, una malungkot. No? Kasi ako lagi ko sinasabi ko, no? I talk heart to heart sa mga nagbabalak. Kasi dapat pag-isipan mo 10 times siguro, no? Kasi lahat ng nag-stop, isa lang ang reason na hindi pa niya naiintindihan talaga si Libro. Hindi pa niya naiintindihan. Yun yung talagang main reason. So all you need to do, mag-reflect ka, intindihin mo ulit, kausapin mo si upline. Pag hindi ka na yung upline, yung upline natin mo, upline diamond mo, heart to heart to. Kailangan maintindihan mo muna. Eh kung talagang hindi mo maintindihan, wala talaga akong magagawa. Pero once you stop, I tell you, laki ng nawala. Sa'yo, hindi lang sa'yo, sa pamilya. Kasi alam nyo, lahat ng umalis, ha, eh patingin ko 2 years, 3 years, babalik din kayo. Babalik din kayo. Sayang, di ba? Another question, third question natin, ano po yung big reason? Bakit kailangan magaling yung katawin natin lahat sa nito? Yun! Maganda yan, nakaka-exciting po yan. Actually, kahit ano namang kumpanya, no? Pero, what our advantage dito sa Ligod? Kung naririnig nyo sa mga talk, sa mga seminar, hindi po tayo pioneer. Pillar stage, baby pa sa Ligod. So, kung gusto mong mag-retire every year, kailangan mong humatag. Bakit? Kaya nga kami, hindi pa kami nakafocus sa selling ng product eh. Mag-ipon ng maraming direct. Ang pera nasa pera. Kaya tanggalin nyo na yung sa utak yung spillover. Hindi po tayo yaman dyan. Pagkakapera ka, oo. Pero yung totoong pera, nasa pagdidirect, nasa paghataw. Kailangan natin humatag. Good first! Ito, meron tayong mga nakatayin sa mga pagpipilian. Kung makita ko ng dalawa, pili ka lang sa isa. Okay. Okay, first, product or compensation? Isa lang? Product. Okay, apply na mabait or apply na magaling? Mabait. Kasi yung mabait, gagaling din yan. Yes. Gabi or umaga? Gabi, umaga. Kaya sa akin yan eh. Pero umaga. Okay, malayo or malapit? Malayo. Malapit mo na. Okay, offline or online? Offline, online. Ako offline. Iba yung heart pag offline. Okay, kotse pag tumabang affiliate, kotse or bahay? Kotse or bahay. Depende sa libo. Okay. Super red or super green? Super red ako. Okay. Part-time or full-time? Full time. Okay. Full time tayo. Coach, ito 1 year question, heart to heart po. Ito po ay kailangan nyo sagutin, no pressure po, no? Okay. Sagutin nyo or hindi, basta ito pa itatanong po sa inyo. Pili lang po kayo sa dalawa. Sex or chocolate? Sex, siyempre. Yan, so ako, I hope, especially sa mga hindi namin nakasama itong 2 days event,
sana makasama namin kayo. And we're planning, no? Alam niyo po, sinabi namin kahapon, no? Ang goal, ang pangarap po ng Dream Maker Worldwide, 1,000 diamond. So, message ko sa'yo, be a diamond. Yes! Yes! Bye-bye! Okay po. Thank you. Thank you. Thank you.